Hi guys, let's open this package. Pinadala ng aking merchant from Shopee, delivered by GOGO Express. Ito ay cast iron pans. Parang 7 kailan ko ba ito in order? July 18. Days siyang dumating sa Visayas area. Walang bubble wrap. Tapos nakabox siya. Bubble wrap pa rin sa loob. Preseasoned na daw to. Ready to use ang bigas Parang ito yung pans sa tangled. Ay, ang ganda. Ito yan. Preseasoned na nga guys. Pwede na siyang malutuan. Tapos ito yung isa. Ano lang to guys. Kasama na yung delivery ay 1,099 yung tatlo. Medyo mahal kasi siya sa pag binili mo siya per piece, makakamura kapag set. Link ko na lang sa description guys kung sinong merchant yung binilan ko. Bigat. Ito okay lang. Okay lang. Okay lang naman siya. Ito medyo mabigat kasi malaki na siya. Ito mas mabigat. Preseasoned na siya guys. Pwede mo pa rin siyang i-season ulit. Thank you guys for watching. Comment down below sa mahilig magluto sa cast iron. Pure nga siya guys at mabigat siya. Pure siyang cast iron. Ayan. Ganda. Pwede na itong gamitin sa direct fire. Yung kahoy, uli, sa stove, sa anong tawag dito? Induction cooker. Kasi meron itong induction. Thank you guys for watching. I hope you like this video. And please don't forget to like and subscribe. Bye!